Isang papalang umaga po. Binamano. Bali mo siya, no? Hindi naman. Nasa. Teka tuloy mo yung babae. Good morning, guys. Mag-shoot muna kami bago kami pumunta ng mga terem. Si Jago po yung mag-isag mamaya. Patapang ba? Sinusingitan niya. Hindi yan, kaya mo yan. Baliktad naman na siya nang nililigaw. Ano yung mangangar ka rin? Ngar ka po rin. May anti-rabies naman yan, okay lang. Ganonin mo lang. Da baby, laki. Da baby, sana maglabas ka ng lalaki katulad mo ha. Sa gitna. Ha? Punta ka na. Hindi muna ako magsasabi. Basta maglabas ka ng katulad mo ha. Ako na, Bon. Hindi, okay lang pa. Kunin niyo naman. Sama na. Nangangagal ko ito. Ay, nangangagal pala nangangagal. Duwag mo naman. Ay, nangangagal mo. Ayaw ko Ha? kakalmo. Kagat. Hindi na po yan. Ako na po ang mag-aaral sa kayo. Matapang. Punta na tayo. Punta na. Hindi ka uwi. Ikaw naman. Okay. Matapang. Hi, baby girl. Binatin mo ako. One time lang. Yan, good girl yan. Good girl. Tam, sabi. Ay, si Kogi, Punta ka. Yes. Buhat. Good girl. Buhat ka. Good girl Kamukha na ni ha. Princess Doc ay sir, ano? Opo. Yan na, Bon. Good girl siya, Bon. Hawak na, Bon, tampol. Yan. Sige na. Cookie. Yan. Ay, Cookie. Sige lang. Disclaimer po, inahawakan po yung dalawang tenga para hindi po makakain. Pero hindi po siya nasasaktan dyan, guys. There, yeah. Yeah. Dapi. Go, baby. Cookies. Sige na. Wait. Ay, ang tali niya. Tanggalin niyo na yung tali mo naman. Pang 90s daw po yan, sir. Sakto po. Sakto pa, ano? Daria, come. Puro yung manang kay Argo. Pang 9 days niya, okay lang. Cookies. Cookies din Dapi, daw. pi. Gusto mo na cookies ka? Labas ka. Manyak yan, sir. Hindi mo nakikilala eh. Mami, sapan nyo na lang po. Medyo matatakotin talaga yan si Oreo. Oo. Ano ka, anak? Lagi namin sinasampayan. Kay Argo. Hindi niya kasi Ginagos, kapoy lalaki. Dito patong po. Oreo po. Ay, Oreo pala. Toffee. Toffee, no? Ay. Kamay mo na. Ay, bad na yan, Ayaw ko ng bad na aso. Ako, hindi pa po sasisanay si, Oreo. Oreo, come. Cookies. Ma'am, ganito nga po. Ganito. Ganito lang. Ganyan lang. Kapit, baby. Yan. Ay, siya. Binigis mo matapang. Ay, siya. Tigas na, wait lang. First time ba niya? Sino? Oreo? Hindi pangatlo na niya. Si- Bakit ay? Na-shoot na kita! Anak niya nga ito, sir. Ito dalawa. Yung Kaya nga. first. Ay, ang tigas, nako. Dalhin niyo muna sa Jazz. malayo, ma'am. Laki ng putotoy. Mahirap yung bihirang nag-i-stud, eh. Hindi na pala nice, to, ma'am. Hindi na naibenta. No! Again, wait lang. Ang tagal-tagal ni dulo nyo. Sabi, laki ng putotoy niya, lagot ko. Parang... No, cookies, no. Sige, ma'am, pakawalan niya lang po para lumit yung titingan. Lakad. Bilisan mo, ga! Gus, ay Gus. Oo. Anak ni Argos yan? Oo, anak ni Argus. Tsaka nito. Argos Sila ninyo. yung last batch ko. Last batch ko sila yung... Oreo, ka? Siya yung pinakalas ni Argus. Uy, mama siya. Tara, ma'am. Huwag na. Tara, ma'am. Isa ko. Takot siya talaga, matakot. Sige na Maliit na yung tutin mo, halika na. Hawakan mo, Jess. Ako na. Sige, ma'am, kayo na, ma'am. Para one click lang. Ay, nako, napakatagal. Yan, sige na, boy. Ang bilis lang. Alright.
Alright, sige. Adjust pa more. Oreo. Kita mo na lahi ka ni Argos. Lahi ni Argos na mataba. Baba ko na, sir. Huwag na muna. Ganyan lang yan, ganyan lang. Ganyan lang. Babae po yan? Lalaki. Lalaki. Anak naman niya. Ni Oreo. Kapatid nito. Ayan. Yung naparbo kami ng mga parbo sa may Sa Marbo. Ako yan. Magbabaksin ngayong araw, napasukan ng parbo. Yung second batch ng parbo namin na golden, tapos sila yung next. Para po sir, Right, lock and load. Umiiyak na po yung babae guys. Ibig sabihin, iyak na siya eh. Dami! Dati! Dati no! Yung babae ko. Yun guys. Oreo, good boy. Psst, bebe. Dati pe. Sarap ko lang na may yabang ka na. Kailan nandiyon na ito ma'am? Kahapon po. Sa first stud po sir. Sa Second stud bukas. Tapos sa 15. kumakain pa po? Ang lakas kumain sir. Hindi yan naglihi. No, ako kiss sandali lang. Ibig sabihin walang sign yan. Opo. Abang-abangan nyo na. Puyat na nga kami sir eh. Dito na kami nagkakape ng alas 3 Temp, mga ganun. bilagyan nyo ng temp mo. Opo. Pero 37 na. wala pa. Pero sabi ni asawa ko baka abutin niya yung sabi din ni Doc Jake hanggang Baka yung tatlo. Oh. Pero wag mo. Ay, the baby. Kailan ka mga anak? Wala, malakas ka po. Hindi pa siya humihinga. Hindi pa po. Hindi pa mga anak po. Dito kami lagi, hindi kami abot ng internet dito. Lakad ka ulit mamaya ha. Ganda, gugo-gugo naman ng bebe tog na yan. Grabe, pati suso niya lumaki bigla. Pag inano po sa dito po, sayad talaga. Yung picture mo ka. Sabi ni Doc Ito na. Jake baka. Kanino po anak to? Ganda. Saan niyo po nabili yan?